Buaya ka?
Sorry na.
Kung na lang. Pira, pa rin. Tawin kita marang ng kita ba ang polio at nil. Ako yung kakapaon.
Tanghali ay sa kawan. Pero kaya niyo ay naman ano please. Bakal. Ating din mga pagduman na ulit. Ano yun efek wala. Pero lumoy di ang yan si Barat. Oy. Ano sa dili mo sa parang sa banga.